Kamusta na po kaya mga kapatid? Tayo po ay nagpapasalamat dahil patuloy tayong giniingatan, pinagpapala at uh, pinapatnubayan ng ating Diyos. Sa araw po ito ay nais po natin na patuloy na ipaggawin yung ating pinag-uusapan para po sa buwan ng uh, Agosto. Ito po yung ating Stewardship uh, Month sa panahong ito ng uh, pandemya napakahalaga na ano man yung ipinagkakatiwala ng Panginoon sa atin ay atin pong ma-manage. No? Yun po ang gusto ng ating Panginoon. Katulad po nung binasa kanina doon po sa gospel, uh, tayo ay mga katiwala ng Diyos. At dito po ay in-illustrate yung, uh, yung kung paano yung pinagpapala ng Panginoon lalo na yung mga tao na kanya na pagkakatiwalaan. Kaya sabi na pagkatiwalaan sa maliit na bagay ay pasasaganahin pa at lalo pang pagkakatiwalaan ng marami pang bagay. Pero yung hindi mapagkatiwalaan kahit sa maliit, aalisin sa kanya. So yun po yung diwa ng ating gospel reading sa ating leksyonary. At katulad uh, po ng ating kinag ay kasama ho dito yung alaala -ala ng ating founder ng Methodism, si John Westy, isa sa mga famous uh, phrase na kanyang pinahayag ay yung earn all you can, save all you can, and give all you can. Kaya kung nakaraang mga linggo ay atin na pong pinag-usapan yung about uh, budgeting. Kung nakaraang linggo is about earning, yung earn all you can. At uh, nais ko lang pong ibalik sa ating alaala -ala, yung napag-aralan natin ng nakaraang linggo. At ang ating pong pinag-uusapan dito ay yung dahilan bakit kinakailangan tayong kumita. At ngayon naman, pag usapan natin yung ano yung dahilan din, bakit naman kinakailangan tayong mag-ipon. So, uh, nung nakarang linggo, sabi natin, yung acronym ng EARN, ay uh, yung reasons to earn more is to enjoy life. No? Dahil ang sabi sa John 10.10 -10, na parito ako upang tayo magkaroon ng buhay isang buhay na ganap at kasiyasaya. Pangalawa, sabi natin, uh, another reason uh, for us to earn is because of affection and passion. Kung ano yung ating uh, mga character, yung ating passion na ginagawa, um, dahil doon sa mabuting ginagawa natin, minsan yun ay na-acknowledge sa mga tao at binabayaran ka doon, kaya nagkakaroon pa ka ng additional earning. At pangatlo yung pagiging resourceful. No? Kapag ang tao ay industrious and resourceful, nadadagdagan din yung kanyang earning. At ang pinakamahalagang minibigay din sa atin na uh, uh, spiritual law dito, yung hindi tayo mayabang, no? not proud. Kaya dahil sabi doon sa Proverbs 22:4, 'di diba, uh, yung pag, uh, paggalang at pagsunod sa Diyos at kapakumbabaan, sabi nga ay nagdadala ng yaman ng uh, buhay at karangalan. So yun po yung pinag-aralan natin itong mga nakaraang araw. Ngayon po ang topic natin ay reasons to save more. No, ano po yung dahilan bakit? No, hindi po yung paano. Kasi minsan ang gusto natin mabigyan tayo ng mga kaisipan kung paano ba tayong kikita, kung paano ba tayo makakapag-ipon. Pero hindi po yun ang ating gustong uh, pag-usapan. gusto natin pag-usapan, bakit? Bakit kinakailangan kang kumita at bakit kinakailangan ka rin mag no, o mag-ipon? So, nais ko pong basahin ang ilang mga talata. No? Ito pong preaching na ginagawa natin ngayon ay topical. No? Kaya kumukuha tayo sa iba't ibang mga aklat sa banal na kasulatan na may kinalaman dito sa ating topic. Kaya ang tawag natin dito top topical. So, mula sa Genesis chapter 41, 47 to 49, and then Matthew 6, 19 to 21, at 1 Timothy 6, 10. Unahin po natin yung sa Old Testament. Genesis 41, 47 to 49. Ang sabi rito, pitong taong nag-ani ng sagana sa buong lupain. Inipon ni Jose ang lahat ng pagkain sa Ehipto at ikinamalig sa mga lungsod sa loob ng pitong taon ng kasaganahan inipon niya sa bawat lungsod ang mga pagkain inani sa palibot nito ang naipon niyang trigo at si ay sindami ng buhangin sa dagat kaya hindi na siya tinatakal dahil sa dami so yun po yung unang makikita natin dito na po sa Matthew 6 uh, 19 to 21 ang sabi rito huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa dito ay may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip bag impo kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan naroon din ang iyong puso. At dito po sa 1 Timothy 6:10 magandang paalala ito ni Apostol Pablo kay Timoteo, sabi dito sa pagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasa sadak sa maraming kapighatian. Salamat po at pinagpala ng Panginoon ang mga salitang ito na ating binasa kung babasahin lang natin pa ulit-ulit itong mga talatang aking binasa, ay uh, bibigyan na ho tayo ng uh, kasagutan doon sa dahilan kung bakit tayo dapat mag-impok. No? Pero tingnan ho natin yung mga kaisipan ng mga tao tungkol sa ano ba yung dahilan, bakit kinakailangan kang mag-impok at mag-impok na marami. Yan. Okay. So, tulad nga na sinabi ko, mahalaga na mapag natin yung why, hindi yung how. No? So una, merong binabanggit, no? gagawa tayo uli ng acronym. At ito po ay, tingnan nyo kung katanggap-tanggap sa inyo itong apat na mga bagay na ito na dahilan. Una, sabi nga, the first reason to save more is to secure the future. Yan. Second is avail life's happiness. Third, value temporal life and for emergency. Yan. So ito pong apat na yan ay mga dahilan na sinasabi nating mga tao. No? Kaya ako ang iipon para i-secure ko na yung aking future lalo na pagdating ko ng, ng aking uh, retirement. Yan. So kaya nag-iipon ka. Kaya hindi na, titingnan natin, ginagawa natin yung to secure our future, naguhulog ka sa SSS, no? nag, nag ikaw ay uh nagkakaroon ng konting investment no minsan naglalagay ka sa sa uh, time deposit no ginagawa mo 'yon dahil pagdating ng panahon secured ka no at bakit mo sinisecure ang sarili mo siyempre para sa uh, ma-avail mo yung uh, kasiyahan sa buhay kapag ikaw ay dumating na doon sa katandaan halimbawa yung yung ikaw ay mayroong magagamit para sa paglalakbay, sa recreation, no, sa pagtutur. Yan ang ano, hindi naman ho masama kung titingnan natin lahat yan. At yan po ay mga practical na iniisip natin para sa ating hinaharap. Kaya nga secure the future, tapos, tapos avail life's happiness, and then we value temporal life. No? Hanggat tayo na dito sa mundong ito, kahit, kahit nga si, si Haring uh, Solomon, eh, di ba doon sa Ecclesiastes sinabi niya, Uh, yung mga pinagpagalan mo, yung mga pinaghirapan mo, eh meron kang karapatan na ikaw ay mag-enjoy. No? Kaya ka nung nakaraan, ano, sinabi nga natin, kaya tayo kumikita to enjoy life. Pero we save also to enjoy. No? Iba dahil binavalue natin yung temporal life natin. At syempre, nag-iipon ka rin for emergency. No? Halimbawa, pag dumating yung time na ikaw ay magkasakit, kailangan mo ng mga pang-maintenance, yan, lahat yan. So meron na kinalaman yung, yung ating pag, pag -iimpok. Kaya nga, kung tayo po ay nag-iipon sa bangko, may konting tubo. Kaya nga pinagalitan nung, nung ano, sana hindi mo nila ibinaon sa lupa, kundi nilagay mo man lang sa bangko. no para kahit paano may konting tubo sabi nung ano ngayon uh, kung titingnan natin itong mga bagay na binanggit ko kung tatanungin ko po kayo no based dito sa mga reasons na ito Sang ayon ho ba kayo dito? Ito ho ba ay katanggap-tanggap sa inyo? Sige po, ano sa palagay ninyo? Hindi ko kayo makakausap. Pwede eh. sa, dito po sa ating uh, Zoom, pwede kayo sumagot. Pero huwag kayong sumagot muna. No? Kaya, salamat tayo sa lahat ng nasa Zoom ngayon at din sa lahat ng nasa ating uh, FB Live. So, ito pong binanggit kong ito, katanggap-tanggap sa inyo na kaya tayo mag iimpok ang ating reason is to secure the future, avail lives happiness, value, temporal life, and emergency. No, for emergency. Siguro, siguro sabot natin dito, oo, dahil practical naman ito. Pero susunod na tanong ko dito, no, kahit ito ay sinasabi natin valid reasons, ang tanong, is it what God wants us to do? Ito ba yung gusto ng Diyos na gawin talaga natin? So atin po i-examine yung mga talata sa banal na kasulatan para makita natin dito. Kanina, binasa ko po yung, uh, kung babalikan natin, siguro buksan nyo na lang yung Bible ninyo. I hindi na ako ma-share dito sa ating screen. Pero ang sabi rin sa Matthew 6, 19-21, no? huwag kayong mag-impok. <laughs> para may konflik agad. No? Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may uh, insekto at kalawang at may nakakapasok na magdanakaw. Sa halip, mag kayo ng kayamanan sa langit. So dito binabanggit hindi yung pag impok sa lupa, kundi pag impok sa langit. Sabi doon, doon walay, walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat so kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. So parang dito, meron ang contradiction doon sa pag iimpok ng kayamanan dito pero kung papansinin natin doon sa verse 21 kung saan naroon yung puso no kung saan naroon ang iyong kayamanan naroon yung puso mo so ibig sabihin parang ito yung sinasabi yung pag-ibig doon sa kayamanan no hindi tayo pwedeng maglingkod sa Diyos at sa kayamanan kaya kung titingnan natin dito hindi naman talaga sinasabing tuwira na masama ang mag-impok. Kaya lamang kung yung pag-impok natin ay makakasama para sa iyo, sa iyong pamilya, at sa mga tao dahil dumating na yung kasakiman, dumating na yung uh, maghahangad ka ng mga makasariling bagay, no at meron ka mga tao maaapakan. So ito yung maaaring sinasabi na hindi itong kalooban ng Diyos. No, kasi makikita ho natin dito na yung dahilan, sabi nga, kung titingnan natin, ano yung talagang dahilan na sinasabi ng Diyos? Punta ho tayo doon sa, sa Biblika o scriptural na dahilan kung bakit tayo kinakailangan mag-impok. Una, ang sabi, the first reason to save more is to serve God's purpose. No? Yan, to serve God's purpose. Kaya dito parang tinitingnan natin, tama ba yung to secure the future or mas tama yung to serve God's purpose? So ito po yung dalawang uh, tinitingnan natin dito sa ating pag-aaral ngayon. Kasi pagdating dito sa Genesis 41, yung binasa natin kanina, 47, tungkol po ito kay Joseph. no? No siya yung nagkaroon ng vision, actually dream, na darating yung panahon na doon sa Ehipto dahil naalipin siya sa Ehipto eh pero pinatawag siya noong paraon at noong nalaman ng paraon yung vision o yung dream ni Jose, sinabi niya taniwala yung paraon na darating yung panahon ng pitong taon ng kasaganahan at darating din yung pitong taon ng kahirapan, lalo na yung taggutom, yung famine. Kaya dito, dahil sinabi yun ni Jose, meron siyang uh, may purpose yung kanyang buhay kaya siya nandun sa Egypt. ginawa siyang governor. At pinamahala sa kanya yung pitong taon ng kasaganahan. At sabi rito sa ating talatang binasa, pitong taong nag-ani ng sagana sa buong lupain. No? So verse 47. Tapos inipon ni Jose ang lahat ng pagkain sa Egypto at ikinamalig no? sa mga lunsod. Sa loob ng pitong taon ng kasaganahan, inipon, yung salitang inipon, niya sa bawat lunsod ang mga pagkain inani sa palibot. Ang naipon niyang trigo ay sindami ng buhangin sa dagat, kaya't hindi na niya tinatakal dahil sa dami. Ano pong ibig sabihin nito? May purpose ang Panginoon. Kaya ka tayo, kapag tayo ho ay nag-iipon, gawin po nating maliwanag. Panginoon, ano po ba ang dahilan? Bakit ako mag-iipon? At maganda ho yun dahil may blessing ng Panginoon. Hindi ka nag-iipon dahil lang sa mga sarili mong hangarin. Hindi ko naman sinasabing masama yung mga hangarin natin kasi siyempre nag-iipon tayo para sa future ng anak, sa pag-aaral, future ng mga ng, ng ating mga Uh, ang kan no? at hindi sinasabi naman sa Bible yun na talaga pananagutan ng mga magulang ang mag-ipon hindi ho pananagutan ng mga anak na mag-ipon para sa magulang kaya hindi ho umaas ang mga magulang dapat sa anak pero ang anak naman nagre-respond doon sa mga pangangailangan sa panahon na ang mga magulang ay may pangangailangan kaya nagtutulong po pero sa Bible mababanggit natin kasi sa 2 Corinthians po natin, mababanggit din sa mga susunod na pag-aaral natin na ang mga magulang talaga nag-iipon. Kaya sabi ko nga, kung ipinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yon, Kasalanan yon ng mga magulang mo. Kaya kung ikaw ay magulang ngayon at ipapanganak mo rin yung anak mong nagihirap, kasalanan mo yun. Kaya yung pag-iipon, yung pagkita, meron kang binabahagi. No? Kaya may dahilan, may purpose. Kaya mahalaga po na yung purpose na yun ay God's purpose. Hilingin natin sa Panginoon at ibe-bless ng Panginoon yung ating pag-iipon.